Sobra na 2 minutes no? Oo, ano, may picture ng... 2 minutes lang. 2 minutes lang tayo. Ay, may udong-udong pa, no? Pag dapat pa nila ako udong. Gana siya na. Wala din niya. Narawag na sa niya. May kalaban pa yun na, sigurado. Narawag na niya. Kalaban pa tayo.